Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kan skano din na pituan kaya mo na say pitwa ka na rakano na sumakkan ganyo ko oni na haragan dangaronok pa na sung panuswara ko. Makapanggulalan sa iruinagagaw na gupan na nadim. Kausap pa kalipat na nadim pakatadim na usararap parap pa na din nagkalimugawi. Sa kakan ganyo ko, Princess Rainalen, plawira tampara na dari day sa Taraka Muntia sa Tugaya. Pagalamatan bayuad na pikir yan bay may nang bayuan na karandam yan. Mawatan gumaran niya, pamikir na sarana umiyak kang bala-bala. Pamitonan oray sa lamba dumagandar. Mata na benar na udah kaya maragaragan sa ginawa ko kaya pantulirakan agya pagariakan na ino se custom na gugusoy lati agya chip agya lakyak na maragaragan sa ikamasan. So Princess Rainalen aplawira tampara na dari day sa Taraka Muntia sa Tugaya. Kapi pendapat tanak kanino ko na LTO chip agya sulakyakan na malambat sa pamikiran ko na dito tago diya sa swarakan. Sawa din manadya kan makorap ko sa lopo diyo bangun sanyo na makanggay kanwa maap. Kabayan niyo ko na lang na iranaon brokera subusok tuwan tanoy say-say do kalambay sa tila. Na ako dapawin yan na miyak kalangalangan. Natiyak na pelado kan rekano sumano salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi malau kasar tasaing gulay alano kader kemana yang kabayanin saing dia ngau payen ang kayat tayo ali ay muden sa tehukay pegulang ngau ola ay ako au ilang kau di kesadia hingga sarubua di ketembung. Ya ada penami derimaan tangai anaya klinai panai lama takeng ku kadine napa si ai nama poro wabu malam nagagenai tanolimo papai amalinga wana biye ameye asawat ya saya ni na mude de wai
ay narakian suka pa ang rato kaya maya bile niya kaya anina kunna urati o umuang ay mali na ay rasul kami ay ay nung bawatano wadang maukit payarang iniin dito niya na sangkay magun para luwas palibang ula-ula no muslim ayong tirain hindi yan kaya makamig kebesaran alibaan sa kaga bugiyan wa iktola nakiat tarasan diyan kadiera lamung buwali awi api gede ayek kumabagaro munasom ay may lamalaong suwaga manginami abalo yasindaw ito ay yan nagare yakale makuha udong ay naglatang puro udeng kakaginig kangasom ay say nabuweri sa lungin na nasime yarin ayan Edo amang ako sa tong maayak bagamangin Kamayeri na harakayat tayo nitaw sa kagigisangin Kahit tuwaw na namasaotan daga sa bapay mo Yamayang ako sa tong malaluirayang Padi ay mariyong iyong nakatayang alam Siya-iray na magari-ari-ayang ada kumeluwa-luwa Higigilin na waeng ay di umang Alaw-awalong nako nakalinang kong kapalimutan Ayako kanina lagi din ko ayako pemandudan Panalamat tanak kena isak kulakiak kena dia ko sa tumanan Dua kata yami dalam dia ilateo Ayana sa atang corona dahula bakali dato jelal Komendo dua tatang gede lagi Jarak na dia umangare na ngaji ileleteyon Ayana kadede ya o chipilatiyo santa kaya corona dad Iya naman sudah tua pegu kita na pirak kalala sa iman to agia ilateyo ay na ay pamana marang galaduwe ilatiyo benaray kang udah nagasanay ay nasay ay no lang loloti na mga tuwang ay kaya gagosa lulo utabag gani ilatiyo Talida to dia la muri tau ayem Tomato awon dia ina kaya ilam besia ina lagi do ay nala dagi nawani nagi na na hom Kaya sa imanto ama pagbagamay ay wow sa prinsesa raina len na da kumindrem ay wow kakagiya laki akang naladuwe ilatiyom tangay corona de la tamang pule ile ay na si prinsesa mga dia mga tagoy Wow, ay sa kami mo, huwag ipamay na yung kaya tatarakang ay di umagin Ada ay wow na noon ay nakampamang nabakanidegom Ora ay di ay pamilya alawin na Rainalin
Toraji. Maliwana kelalay sa gede-gede bakal Toraji dirongkap kedua yang pamilya alawe cara saya pekedilan ke aina dia udah gitu orang jaya morea tawalawe minata make detu nabi ay de tona be la moria tau sayem raya mai nai saman pamareng gakali de wa kuron ya kosat to maya mata ida kosat to kaya dalam dilanak kata ya to ida ya bentuk imu kali na pamilis sa buhay pamarinig na imu kali panalamatang ko na bentuk imu kali na pamilis sa buhay mawalay na ada ka mariribong nilong karano ni Princess Raina nila maliwanag lala malangas sa antangan at pamilis sa bulan sa semigan Yako sa tumananalig kumidua-dua bantungin ng haligiyay na pamilis sa bulan mawalay na panalamatang kuwapag na pamilis sa bulan mararang kumakanurong na ay lidew sa ngayon ya pamilya ay makadedeyeng ano kay ay guwawa niya ko sa tomanang natamake datunurudin kanya ako makinig ay lidew ay lidew mga renang ay ay na pamilis sa bedulang na nanurudin na pamilya ito kaya ray na tamasakyan kaya bentugan nurudin Kopya sekreto na kaya yun na nurudin na pamilya tumiara lagi ako sa tumanan kataya may dalang palaya damatay datanan din ako sa tom palaya dang buwak watanan karamdaman Agiya madidin agiya magkong saya tawaw madi Mario niya unada kumenderainun ay dedo awa badilang katandega pun Yan naman sulit balikan din hana muria yang tinggi. Kayan tayo sa tanah
ribu na di de tom Ari kapamili di mapuro unay no po ada totali isa pa na kamaraga kadidi dewa puro na di ako sa tomanan pagkani de totali kapag kadingilanakan kataya sa saligin berani kasau gaya ide do de totali ay kapamili di ay wow na taman sakian de yang bentuk ye bubelikas ayade analabas kita pamili ayade kata saya kian de ya bentuk ye mu madam oh ya mai de ma belum sakara ya bentuk ali Muhammad pamili pada patang nam sekaya mu pamili ay di dalagan nakatan gapag may ay gamalagi dapo sa tong mapalay ada Muhammad katanya ada kasirin na pamili panda ay na tau de ay di de unang ay da kataya lembesira na tamake det male ayak mana mare gabentuk mangale ay kamaya tau binitung na deka mangare ay wow na taman sakian de yang bentuk muari pamilya asare pagusakasan ini dewa aya dina manula pamilya asare pagi bentuk geneyam manulai na busakasan ajialan la aya de nama tunggi ada kumi dua kaya ya pemaki de suci ipel hati ai wow ai sapena kosato magia elatiwan tangai aku rona de lai sakula ge ai ai na do kumi ai dua bentuk ni ai lai la familia maton dia ingat sama ke ya bedulah hadi familia Allah ya dua na ada kaya mari ribung na pendide gabung kai arayan wow ni princess Raina le na tamasaya yan diyan ay gelo na mo hanay papamilik ka bugat tanakan tanda pemakina manay papamilik ka bugat palaya dun po sa tong ayah de mera na unang palaya kang udunakan tayo isa kasadini dewa ide ang berulang ayah pamilya jile minatamake yalan nae pamilya mangarai naku sekay gede tom ako ayah pamilya ito malundong gatamake tom dari sana muka malam gaji puasa tumanan pamili tumalundo bukan tamang gila ayah pamili amang aray nang sampai ada getom ansai wow amoriat tao burung katanda apa makin betoge ani ansano wa pamili ay Aburai na tamasaya kian kian bentuk na mai ay de na di ni de wa bentuk de toi ba pamilya asa ay de bakali de tam ay na tamasaya kian kian ay di de au de ton ay ali ay de moria tau posa na de kaya mata tabu
dong karan di Parenses Raina le nama lima ay dedo datok kali Pamilya kataya sa suri na pagpililan ang kanabanto getong ay de morea tau kosa hinabusa sana dini daw ay dedo dato isa mapamilya alawiya ada sama buka maraga ayah mana maraga dia kosa toranan ay dedo getong ay say mapamilya alawiya hinatangan ke binahali pamilya buman sang anak pamilya tanong uga panalay matang uban ay dedo mo maide na pamilya ay buwa sa kadato ay mag na pamilya hagdi o sa tapay na naluwade ng kuway dudat tuway man at tayo ng besaya ng togi ay magnay hindi umagunay Aduh, pamilya mo sa tapag na busa kaya agad wow, siya na pamilya beray may dido na dinidaw isa pa na po sa itong mataman sa'yo kiyam hindi ay ito gay nidato jiyay pamilya ako kaya makantaya ng besaya ay dido mga rinang sa kaya Muhammad Ajiye Perina pamilya may nawani ay nabuwag ay muwi nunig bentong diye alam kaya ay na pamilya pangkugang amori ay tawasung kaya ng besaya bekani alam kaya pamilya rakamang na pamilya ay dedo apulang kaya irakat tayo alam besi ay dedo na panaman akat tayo nilalang bentong apulang kaya dong komi dua ay dedo apulang kaya rai sama mukamaraga ako sa tomanan kataya sa sudi na pagpililan naman ayaw ay nga panalamatang ko po nabantugin Muhammad Ajubae pamilya no manang natamang mo ba ay hayray diyaw na diyaw na katandang galambang ay mga kosa to umakayad niranang Topadi Marioni na palayak kang din na kumiluwa iya mga kosa to manan palayad uwag po ay dito mga ranang nga bantugan parahan pamilya makaraya nanda pangatagtago adarani kasawi Yedo na amirahasang nataman sa'yo kaya Gaya betong iyay amirahasang na pamilya Ayang iyay ratamang kidato ware pampamilya usayin Korea atawo sare ipaidide udegetong Ulaka iyay Korea tawo kalin nanak mo ng kahidab Ayang ko ako kapag dara-darang ko Waban ko gani dato kamal Pamilya atang buura tamang kilidatong Iya kaya pamilya mangutara Na musa kayo sa inam Ay ko aura kataya ng besi Iya pangi pamilya mangundatong Palaya din ako sa itong Mamusa kayo na inaji Ay abiyay Korea to sa bedulang Na tamang kaya Bengidul Ay
kaya mapamilya o seman nagusaka sana si ubem edo hasi hasu bengamuri gatawam saya kaya mapamilya ya saren pai di deunang me saya buaya kamuri tawamiro urang saka sana di daw edo Muhammad di sate nai de umangai narai nai namoria topi note ya kata de gapemai nai depan ada matang koper na bentuk ya na maraya de do wangi no dia na pamine hidung kai arayawan sakasana dini dewa nang lom kaya mai na pamilya kala biya ya de ya lok pamanan na nakataya pemakinan sakasana dini dewa umay ngak osaya to na ko na kalinang ko abantong iya ka aya di aya pamilya ko sa nakatanda pemangkile dia kuasa tomanen nako nanora alam pae rapamile berpai araya man pamangkiai osamang namuri gatawa wow mairan nako mangada to watamangke dato haming amile to mado sa kay ada onisay mapamilya pinitong natamang kaya berhidulang ay mapamilya makalang naipay patiyong alaya din ko sa tumapanalamatang kopan ay delo na binase irang riye gatago ay saya kamareribong na ididewudeg top wow sa pamilya dia malam minataman saya kian diyan togi abadula naing mamoria gatago ayai tanda pemakine gataman kehi agbegidulam ay mapamilya limusa minataman kehi samahin moria topai salabusa kasandini dewa ide na arasan kamari na pudiyong karano Parisis Raina din ang pamilya alawanin Kusaka gede gato ay mapamilya sa maeng lang si Muhammad pamilya di dia amegla di din kumangay ay nangyari berakupeng na pamilya ay nabakude mararang ko makalamuan ni otanan palaya ng kusat tumarong pa di mariyong ay yung namasarwaw ko ni manto waya di namang pero awak ay ragya magariyare yakataya ng bersiran palaya ng beroke irayak bagamangay palalay matang kopeng na ididewulag ay ako ay nagiya ilati wanan na kanidaya utin kaya puro na delay sa mambuka ay arwag diliyaw mga renang ngadiya po sa gatong o ay nakataya ng basti ay napanalay amat ako din kau ganitian dalam pamilya matong dingakat taya sa saligan pagkadingin na kanama ako sa tumaya at kaya lambas tira na palaya irade na kaye o dulaya ayami ay sinukurong na palaya irade na buwag ay lakuwaw ay dedo mga renang nga kagiya puperasan pagkulia pagkarang ko mama ko sa top ay kung ay derainong nakasamay galagam ay wow sa inobang puribo na
kamarate suki bulog Kederan tau nanti gop pemberianan Tungus sumat tetangka Mararang kono tau Ada Inau Adu awolu Taide au mangarna dengan salamu wa ilai ai ko mokkalan wa ulani tay đơm bờn ai lại này ai nộp mà nà ma dưới cây dưới xí đâu ai đâu ai nào ai đùa đi đêm mày ai đùa thầm bữa lại xịt pa tăng phố ai đi đều đưa con Waktu ait sakat taya nambah ya bayan toge di detok kiri. Mengelilingi batai. Ada wawo ya wawo satu manen nakatay gapeng. Ako satu makatay dalam berang. Ay na di isarwaw kapaging Adukan sayaro gapamalukan Ay gapamalukan Ay now Ay duwalilin Alawaw tanahin waw pumagakang Lay didegutong Wawak diait saka asal air kumang kuwang kaya lalay nuna kurun ay demo ay now ay alawoy ayaw na toray ay pamilig yang ay alay ay kaka agi ay sidini dem Kaya sasri mentogen dengan con Opi ai serai nai pandepatak ai di diu mangan setor ai deu ai dua di diu mai Aduh tai di diu dato ai mai nakat tai sama buka marah agak kaya dia yang di aku
Yung anong tulungan si Eman? Si Eman. Wow, satu mana? Posat tomanan katayasas sendiri matai dak posat tomarumang kanalisa murunya kakasian atau mangkirina gego agap wawa bentuk geni ai menang dia posat tomanan kataya dak besarnya di domangare neng bentuk geni dia kopi ait panalay magandang ay ay may kaka agi ay sikanu na malam na suranon ay wow na di isang wow kapaging nagdasayaraw kapamagpan ay daw wow pumagakal lagi ako sa ito ay kaka asan ay gampo mamuwag kay ranay nung nakurot ay na ay lugaligim ay alawaw tayo nilay at toking sa kasanin ay alawaw ay inopa manamanga ay dudel at toraji ay daw ay now ay duwalide bumayin arayin ang napanalay matangkok na bantugin itong o sa ilayan ni ay apa amili ay makaludu ay na yan dekay marir ay daw ay now ay duwalide bumayin alawawolong sa kasa na liyan wasilin at tungudin ay alay dapat amili ay amaton di ay ngandiye naman asulot ko ay daw ay now ay duwalide bumayin aray ay latiyo ay sakbo nakagapom saya kau mata amang kiai muhalidin Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Amilai sabadulai nanta manaki aidetu bade Aidam inang aidu adidem mai Kosayat tawau Ude na mararang kong makalang une iyong Nai Enuday to abulakay Iragi ako sa tumanan Idaw Inaw Ay walidim may Ay to Pamilya ay aramay Natamang kiligitong Ay ami ay rai Isamay mukamaro Gagay sa punakapusatok Pagkerang ko mama ko sa tong Ayen tama aratay soki bualo gagadaran ay daw ay naw ay daw ay pagkerang ko mama ko sa tong Ay sapa amay wow bengkaran wow nasayla mo wala ito Wala di po niya. Sasalam wow wala ito makokalang uniyon
Amin.
puro nadia ko sa tumundo na ay dedo na dito no napay nalamatang pupuang abang togan nila tuyunod nakataya ng magasing abang togan nila tuyunod naliya ko sa tumumanan nabang punya ng pagkirang kuwang so kailang ulang waninong ay dedo mga ngaray ng lain no ko na ante dire agya ba iya labiyeng ahagisik di pag-isang atang towano kasamin narin toganin at liyong anilang ihaji ipain asi sulutan ang along masingat liyong agya ko sa tumumanan raing nova koregibuna akalikawang kagagawa na ay dilodatwong naligka mo maragang puno Ikan balik sa Manila. Lain na lang nakita. Ikan balik. nansak Diajar lah. napalimbong karano sa lilengan tarano singaragin sa hinawag uregakan diya'y deong nadaya puro na sa lagi para magagang kang geregi nakaaya mo sumiyalag kapapunong kupako katagagyen inawa ko ang mga karampana sa dera ay dedeunang sulutan aaya din na berbilang narekang unggen nakaya
matang pupengeng Asociaye pelatiusan Tangga kuaurung nadeng Alang kirain aleng Dede unang datung kieseng Abang kedinilan apengga Tamade nak ye pangrahan Nabiyae no po manamangade Panade lamang tang pupagen Abayan to gani aimang Yaku usah tumanang Naiyae no po manamangade Neko segato mapangarahangen Nabawa sa kamu aide Adele unang adele marang Nasiyae datua uraji yang pangamilia alawin Pagi siye kangen hubungan Nabiyae teudan taniyay Kapide gesang napur geseng Akang ulad napuragen Ite gewang nungwinung Namiyae yang imbenar aku Aye duna solo tau Maragenang regi Soliae taruyu desat Ede udah tuhame Kamala kapikiran ambelena Genatai rentang neli ambung Sabang ketia adongai Nahinuka diri dung Ae di dona Muhammad Kaya siye dia hidau Ae nukuna solotan Ayane na ang pagdilin Natanga manakida ko bersati Ae di doda ko bersati Yaku usay ako manang Asik wawas to mabasati Ay no ba puri munang Marate geswau kiai
bulong ay no amudula bare so umang tang tang ay no posa tumaagudula bare marareng puong no taong ati ay no pambayan ano ang mangkusa kanong lahong apangalayan na ko sa tong tananin na buwang okay aso away rana una berokira no padi imang reunion ay munang kusaya de ratin suong kiyay bulong sa pangamayubay karanaw sa lamuwang langit mo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una natin ang pasabitan sa